Hello mga mamshies! Magluluto po tayo ng Pancit Miki. I'm going to show you its procedure, so let's start. So here are the ingredients that we need in this recipe. So we will be needing cabbage, pechay bagyo, Baguio beans, carrots, and sayote. Optional amount po ang veggies natin. Then, our Miki noodles. I bought these from the market. Nag-rinse po ako ng Miki na for the third time, saka ko po siya pinaghiwa-hiwalay para hindi tikit-tikit. We need pork liempo or chicken liver. If you don't have chicken liver, you can substitute it to liver spread. Then, our bell pepper, chopped celery, or chicken balls or squid balls, patis, toyo, and vegetable oil. I highly recommend sesame oil. Then, our water and onion and garlic. Don't forget our pepper and sugar. So, let's start na po. First, we're going to heat the pan and we're going to fry our squid balls or chicken balls. Depende po kung anong gamit nyo. We have to fry it first para nang sa ganon, hindi po siya madudurog if ever na isasama po natin siya sa pakulo. So, ilagay na po natin ang ating squid balls. Haluin lang po natin and let's just wait until it turns to slightly golden brown before we separate it on the other part of our pan. Most usually, yung iba, sinaseparate po nila yan, ginagawa nilang toppings. Pero since wala naman po ako, I don't have to prepare it so well or so beautifully prepared, kaya ilalagay ko muna siya sa isang part ng ating pan and isasama ko siya sa ating pagluluto. Minsan po, if I have mga visitors, I usually prepare it, yung mga veggies and ang squid balls, ang mga meats, lagi po siya nasa ibabaw. Yun po usually ang unang niluluto. Ganun ang process po. But since dito lang naman tayo sa bahay, I'll teach you the easiest way. So, we're going to saute now our garlic and onion. So, we're going to put now our garlic. Garlic po ang inuuna ko. Talagang ganyan po akong maghisa. Medyo classic style. Yan. Kailangan po natin siyang bantayan because if it turns to slightly golden brown, saka ko po ipoproceed ang ating onion. Let's just wait na mag-extract po ang flavor nito. Igisa po natin siya ng maayos and medyo matagal ng kaunti. Just at least hindi siya masusunog. So now, onion naman po ang ating ilalagay. Let's just mix it. Huwag po kayong mag-worry, hindi po masusunog ang ating squid balls. Basta be sure na lower natin ang ating heat. Yan. This time, ilalagay na po natin ang ating sugar and pepper. We can mix it. Isama na po natin ang squid balls. Yan. And we will now proceed to combine our meat. Yan. Haluin lang po natin ito. Halo lang po. Haluin lang po natin. Dapat masipag po tayong maghalo para yung bottom of the pan hindi nasusunog. And then, we're going to put in our fish sauce. Guys, or mga mamshies, pagka po ang ipe-prepare nyo is ulam, pwede pong may fish sauce. Pero kung basta nyo lang siya kakainin without rice, I am suggesting you to remove tanggalin muna natin ang ating patis.
kasi baka masyadong umalat. Kasi ang recipe ko is talagang recipe for ulam. Yan. We're going to put in the half portion of our chopped celery. Cover it and let it simmer for at least 3 minutes. So finally, ayan na po, naluto na po ang ating meat. Medyo nagte-tender na po siya. So now we were going to proceed to put our next ingredient. We're going to put in our soy sauce. Just let it simmer. Yan. This time, I'm going to put in all the veggies na matitigas. Let's say, ilalagay ko ang aking carrots and our bagu beans and sayote. Yan. Lahat po yan, isasama ko po siya sa pagsisimmer ng ating meat para lumambot. And then, we can save our veggies na leaves like cabbage and bagu pechay on the last part of our cooking. Para nang sa ganon ay ano siya, half cook. Kasi mas masarap talaga ang half cook, lalo na pag mga leafy vegetables. So yan, pakuluan lang po natin siya. And we're going to put in our water and let it simmer for at least 7 minutes. You have to lower the heat para hindi po masyadong mabawasan ng tubig habang nagpapakulo tayo. Yan. And after that, kumulo na. Tapos na po ang ating 7 minutes. Yan. Haluin po natin siya. Kung mapapansin natin, ang ating meat is already tender. Ganun din ang ating veggies. So this time around, we're going to put in now our Miki noodles. Yan. Ilalagay na po natin ang ating Miki noodles. Medyo nagdikit-dikit na po siya, but it's easy naman po na paghiwa-hiwalayin natin kasi na-rinse na po natin ito. I'm going to use my tong para nang sa ganon ay mabilis nating mapaghiwa-hiwalay ang ating noodles. So yan. Haluin lang po natin siya. At we're going to simmer it for almost a minute siguro. Just at least na half cook na po ang ating Miki noodles. Saka po natin i-add ang ating veggies na natitira. So yan, haluin po natin siyang mabuti bago natin ito takpan. Yan. Cover the pan and let it simmer. So I think medyo naluluto na po ang ating Miki noodles. Pwede na po natin siyang hindi takpan kasi ilalagay na po natin ang ating veggies. Ang pansit po, the more natin itong hinahalo and wala siyang cover, the more po siya na matutuyuan. So this time, ilalagay ko na po ang ating bell pepper, celery, ganun din ang ating pechay bagyo and our cabbage. Masarap po kasi nito, half cook. Kaya lagi ko pong pinanghuhuli ang aking mga leafy vegetables kasi mabilis lang siyang maluto. So, haluin lang po natin siya, dahan-dahan. Yan. We have to mix it gradually. Medyo mahirap po ng konting maghalo, but it's okay kasi kailangan po natin siyang haluin ng dahan-dahan. So, medyo doble ingat. So, ayan. Then, after this, it's already done. Huwag na po natin siyang tatakpan once na nahalo na po natin ang ating pansit kasi
masyado pong ma-overcook ang ating vegetables. Yan. So, ganyan lang pong kasimpleng magluto ng Pancit Miki. I'm sure magugustuhan nyo po ang aking recipe. Try nyo na po siya. Yan. Let's turn off the heat and it's done. So mga mamshies, until our next recipe, salamat po!